Hello mga friend! At kung hindi ko pa kayo friend, mag-friend na kayo sa akin. Dalawin nyo naman yung aking channel, Eve Mina, the Eve Mina channel. Sa video nito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa yung pang-araw-araw na nilalagay sa mukha para kahit naman nandito lang tayo sa bahay, maganda pa rin tayo, diba? Although hindi naman kailangan ng makeup, pero syempre kahit paano, yung bang hindi naman tayo losyang or, diba, para kaaya-aya naman tayo tignan. So, basic lang to. Unahin ko muna to. Para sa aking mukha, lilinisin ko lang muna. Ganyan. Tapos ganyan. Bulag, ganyan-ganyan lang. So, linis-linis lang tayo ng mukha. Ganyan. Ganyan. Linis-linis lang tayo ng mukha. So, ayan na po. And then next, maglalagay tayo, naglalagay ako ng ganito. Yung sa Avon True Color. Yan lang natin. Diyan, diyan, diyan. Simple lang. Pang araw-araw lang naman to para presentable lang tayo kahit nasa bahay lang tayo. Importante pa rin na maganda ang ating aura kahit nasa bahay lang, diba? Ganyan na lang yan ang kamay. Madali, ganyan. Ganyan lang. Tapos ganyan lang. Ganyanin mo lang ng kamay mo. Lalagyan natin sa leeg para pantay. Yan. Ganyan lang. Yan. At pagkatapos, yan na ang ating eyeliner. Hindi ako magaling mag-guhit-guhit ng kilay, pero itatry ko. Okay. Ito lang. Ganyan lang. Minsan yung kilay ko hindi pantay. Kaya sa mga iba kong video, yung kilay ko, yung isa makapal. Yung isa hindi, manipis lang. Ganyan lang siya. Pagkatapos, dito sa kabila nahihirapan ako. Ganyan lang. Para kahit paano naman maganda ang ating face. Pag nasa bahay, kahit nasa bahay lang tayo. Diba? Hindi porket nasa bahay lang, lulosyang-losyang na tayo. Lalo na ako, may mga apo na ako kasama sa bahay. Mga apo ko ang kasama ko sa bahay. So, diba? Kahit lola na tayo, kailangan nating, diba, hindi mukhang lola. So, ayan na. So, pantay ba?
At pagkatapos, maglalagay tayo ng powder ng Avon pa din. Powder, Avon. Avon. So, ganyan lang yan. Ganyan lang. Diba? Ganyan lang. Simpleng-simple. Para hindi naman tayo oily. Para pag humarap tayo sa ating mga kapitbahay, mahipagkwentuhan. Sabihin, oy, kahit lola na yun, oh, maganda pa din. Diba? Diba? Huwag tayo magpahalatang tayo yung mga lola na. So, ayan na. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Pagkatapos, mag-lipstick tayo ng simple lang. Ang ating lipstick. Ayan, ganyan lang. Makulayan lang siya. Para hindi naman tayo maputula. Diba? So, ayan na ang aking makeup. Pang daily, pang araw-araw na makeup. Pang araw-araw, simpleng-simple lang. So, ayan. Ganyan lang siya. Looking good lang. Kahit nasa bahay lang. Para naman looking good at feeling good tayo. Hindi tayo napag-iiwanan ng mga iba dyan. Kahit tayo may mga apo na, mga lola na, pero magaganda pa rin. Diba? So, ayan na ang aking makeup pang araw-araw na makeup. Diba? So, I hope nagustuhan nyo ang video ko. Na mag-subscribe kayo sa aking channel, Eve Mina, the Eve Mina channel. Please like and subscribe. Thank you. God bless.